talk. Enemy and friend is not an option. We all listen now, we go dance and start. Sing Salavin na manod. Paano ba tayo mag-trade ng Bitcoin to USD? Then, maglalagin ako dito sa aking UB, ng aking UB Global. Tapos mag-trade ako ng USDT to Bitcoin. Then, type po natin yung ating email address dito. Kailangan secured yung ating account dahil pag hindi secured, mawawala ang ating fund natin. Dapat nakalink din sa ating security Google Authenticator ko. Then 590. Then maglalagin ako dito sa aking account sa UB Global, UB Pro. Yan. Sa dashboard mo, may mga option dito. Buy crypto, markets, spot trading, derivatives, at saka yung balance. Check ko yung balance ko, no? Yan. First, i-check ko muna yung balance ko. No? Ito, yung balance ko. 250. Ito. 252.55 USD. Then, iti-trade ko siya sa USD. Ito, USDT. Kasi 0.05 lang yung balance ko dito. Then, ang BTC ko ay 0.026. Gusto kong tignan yung kinita ko sa aking BTC. Then, profit analysis. Yan. Makikita ko ngayon yung, yung total benefits ko in the last 5-7 days. Kasi biglang tumaas presyo ng Bitcoin ngayon. Kasi nung binitawan ko to, nagiging 242 US dollar lang. So, not bad. Meron siyang naging increase na 4.56. So, ang ginagawa ko dito, kasi in-observe ko dito yung 7 days na interval ng increase ng aking BTC from here at saka here. 7 days. Then, kumita ako ng 11 US dollar yung percentage niya. Then, ang gagawin ko ngayon ay magte-trade ako ng Bitcoin, BTC to USDT. Ngayon, ang gagawin ko ay punta ako dito sa market. Then, hanapin ko yung BTC. Yan, ito. Ayan. Exchange. Click ko yung exchange dito. Taka 9,593. Yan, presyo ng Bitcoin ngayon, 9,500 USDT. Ganito yung pag-trade ng USDT sa Bitcoin. So, para malinaw ang ating pagte-trade, i-check po natin yung balance natin. Naglo-loading. At makikita mo yung USDT. At saka yung BTC ko ay ito yung value ng aking BTC. Ngayon, itong value ng BTC na 252, ita-transfer ko to papunta dito sa USDT. I-exchange mo lang dito. I-click mo lang dito. Pagkakita mo tong graph na to, may mababasa kang limit, market, at saka stuff. Then, start na natin mag-trade, magbenta ng Bitcoin natin. Dahil may hawak tayong Bitcoin, magsasell ako ng Bitcoin. Ang unang gagawin natin, either nasa 24% lang yung Bitcoin na hold mo, nasa 50% na pwede mong ibenta, or nasa 75% at saka pwede mong nasa 100% na ibebenta mo. Ito ang magiging value na ngayon, yung 251 pag binenta na natin. Nakalimit ako, dapat i-click mo tong market. 100% ko siyang iti-trade. Then, tignan natin yung balance natin. Kung mapapansin mo yung amount is 0.026232. Yung available is 0.262. Ngayon, magsasell ako ngayon ng BTC. Mababasa mo dito sa success order. USDT ko na ay nasa 251. Balik ka sa balance. 251 na yung balance ko sa USDT.
Ang susunod na gagawin ko na naman sa susunod na araw, pag bumaba yung presyo ng Bitcoin, bibili ako ng Bitcoin kasi mababa ang price. Dahil kumita na ako ng 11 US dollars within 1 week. Pwede man naman akong bibili ng Bitcoin sa susunod. So, ang balance ng BTC ko ay 0.0045. Mababa yung price ng Bitcoin, bibili ako ng Bitcoin. Gamitin ko na naman yung USDT ko. Ganun lang ang simple ang pag-trade ng Bitcoin sa BTC to USDT at pwede ka nang mag-log out. So, ang pag-log out dito guys ay punta ka dito sa inyong account. Tapos, i-slide mo lang siyang pababa. Ganun lang ang kasimple yung pag-trade ng BTC to USDT.